Pong, Kaya po, andin na yung anting-anting mga Pong. at table siya ka po. Apaya. Pong, baka mabalin mo na testingan nun kahit kung makita eh. Aya, kita magarod ng tao. Awan na Pong. Sige, testing ko. Ni, ako mo't nagbaliwa mga Pong. Anya? Ako mo't nagbaliwa mga Pong. Palang kalata. Madi ka lang gamin makatututor. Guri kamot ah. Teka tao eh. Testingan. Sige Pong. Anting-anting nila kaya paling. Woof, woof, woof. Agbaling ka nga bingkol. Mana pa dati anting-anting ko. Apong, abikas tuyak mitin. Saking bingkula ko. Wabalin pa gaya mati anting-anting ko. Apong, sublinak mo di dati na. Di ka na makatututor. Testing nga raw. Parta ka mapong, nakatong pag-testingam, siyak pa'y. Kisino pa garti pang testing sa balay. Kaumot sa balay ka taon to. Hindi lang kasi ka. Parta ka mapong ha, nagpulot tayo jak makaangasan. Sige, subli ka dyan dati na po. Sige apong, parta ka, natanga kon. Anting-anting nila kaya paling. Woo! Woo! Agsubli ka. Yan. Ano pong, might pa'y tanting-anting mau. Huwag na po, mayat pa'y. Kita man tatatilaing na Andres kinibaak. Sige apong, testingam kanya dan. Sige po, tunubigat, tatistig yung tama kanyada. Sige apong, sige bahala. Numalpas yung suda, mabaling kumot bulo doon nata. Ay, mali mabalin. Agbaliw ka pa'y, tumulong ka pa'y tipadam ng agrigrigat. Sige apong, imbagayo ata ah. Kay bagbagak pa'y lang, mutaling ka nga talaga. Taga-rodyo ulit balay na po, baka dapat makakita. Sige apong. Oo, aperte ka manin. Kapay kawayan mga tao. Made, nagpuka na lang. Aramidik nga kulungan ti manok ko. Ampay, dati manok mau. Awan, gumatangak pa lang tatarak nek. Talong ka nga talaga. Ayong baak, ana, mamati ka kanya ka. Ano nga mamate? Ay, anting-anting na ilakay nga palang. Win Andres, kasan mo tatatoin. Delikado tayo yung laki nga palingin. Ano nga tati aramidin na baak? Amo kong baak. Ano mapampanon mo Andres? Yung nakaliday anting-anting na ilakayaw, takawon ta. Ano? Takawin ta? Daki sa ading aramid Andres. Anong kaya't mau? Aging karag ka, aging manukak. Ni? Madi ah. Jakay ito Andres. Oh, madi mo gam kaya't ko. Anong raw, may ka saan? Pag panunutak pa yan Andres. Nakapanunot ako ng Andres. Takawin tan. Ano yan? Nagparta nga pinagpanpanunot mong baak. Kiisumo lati papanan na ati panunot ko Andres. Sa bagay. Ana, ang tagaro din ah. Sige, takaro din Andres. Eh, baak. Nakalitan sa mo di anting-anting na ilakayaw. Oh no! Dito pa lang eh. Pagtanga talaga ng Andres. Apa yan nga tao? Baka napandatamit sinapulin ng Andres. Ay na, apo. Apo, sige, bahala ka namin. Yung pagkarkararag ka Andres. Kakararag akong baak. Baka mabalin si ka lang tagbaling nga karagay. Siya natin manukay. Sikat yaging karag mas bagay mo Andres. Sika ata aging karag. Mas bagay mo ti karag. Karag nga baak. Sika mas bagay mo, karag nga Andres. Animal ka nga talaga. Dita ka lang na yun. Biro kag suda. Ipagbiro kan tang rutuda Andres. Bahala ka mo ditan ah. Alang ang mga urahin ta suda dita oy. Tuwin, urayan ta lang dituin ah. So,
Sadot ka lang ang magna ko na ma. Karaman mit lang aji ng Andres. Pok, yung pagpaganting-anting ko ha. Una pong, siyak bahala. Hey, Pak! Dibintong ko nila kaya pala nga dyan eh. Ayun Andres, apay papananda ka ta. Amo kong bak, apan tata sa pula na kita katuwa. Nangorot aramidin tatata. Anong tanong, pakamata bak? Pakamat nga bagbagam. Kuwan, nakaboy lagtarela kay. Nabida lang mabanlog kita. Sigurado ka Andres. Kung bak, tanong mabanlog na no ka, alahan tanong ka dyan anting-anting na ilakay. Ayun niya, nalaing ka nga talaga Andres. Kuwan na bak, siyak pay. O sige, rugyan ang tangarudain. Tama di mo bagbagabintong ha. Una pong. Sige, siya bahala. Hoy! Sige ko tuwa! Ni, si Andres kin ni Manong Baka din nga pong. O kisti sa bayo duwar, tikay mo nun. Kita man tila nyaw. Bak, try. Kamati na kami, suot alakay! Apong, takamatan, partakam. O kisti sa ban, ang mumgaro din, jak ko na makatarayon. Inyan. Andres, tulungan nak! Andres! Ipagkibag, tulungan nak! Mutaling. Nagapigil sa akin Andres! Tartadang ni mutaling ka nga talaga. Sa wakas, natingil na kayo bilang natuwa. Sige pong, pag Sige, Pong. nakapunta ka di uduan. Bak, Dre. Minahid lang mit anak sa tisakak! Sige po, tabi tayo suda. Sige pong. Wapok ni talibaw. Wala pong. Kararag kay gaduan. Itira mo na pong, pagbalin ng mga manok ng karagan. Anting-anting nila kayo palin. Wih, wih, aging manok king karag. Inyan, manok kun karag. Tagpangit kayo nga duwa. Tada po, bayam sudatan.